This vlog is sponsored by Black & Decker. Hello guys, good day. Ito si Jean. Welcome sa 11 Workshop. Ngayong araw na ito, pag-usapan naman natin or i-review natin ang dalawa na namang tools mula sa Black & Decker Philippines. So first is yung kanilang Black & Decker na Jigsaw, variable speed Jigsaw, and yung kanilang Black & Decker 1/3 sheet sander. So kasama pa rin to sa mga binigay sa akin nung sponsor natin na Black & Decker Philippines, at ngayon i-review ko sila sabay since nagamit ko na sila for like a few months now and matyagan ko na yung kanilang performance. So I think it's time to review these tools para makita niyo kung ano yung performance ng mga ito. So I'm gonna give my honest opinions. Sasabihin ko yung mga advantages or yung mga good things at yung mga hindi ganong magandang parts na itong mga tools na ito, no? So welcome ulit sa 11 Workshop. So again guys, thank you so much sa mga nanonood, sa mga nagla-like at nagsusubscribe, no? At kung hindi pa kayo subscriber, subscribe naman kayo dito sa 11 Workshop. At palike na rin yung aking Facebook page na nasa description. Ganoon din naman yung Facebook page ng ating sponsor, Black & Decker Philippines, no? So guys, mag-start muna tayo dito sa Jigsaw. This is the Black & Decker KS71PE variable speed pendulum or orbital action jigsaw, no? So ito yung kanyang unit, at kapag binili mo siya out of the box, may kasama siyang vacuum port para pwede mo saksakan ng vacuum cleaner and tatlong blades. So meron isang T-shank na blade at meron dalawang U-shank na blades. So mamaya pag-usapan natin yan. So yung specs niya guys is itong jigsaw na to is 520 watts and meron siyang speed from 0 to 3,000 RPMs, no? So variable speed siya guys, at yung kanyang variable speed ay nasa trigger. So kapag pinindot mo siya ng marahan, mabagal yung kanyang speed, at kapag diniin mo tsaka siya maximum speed. So ang depth of cut niya is 70 mm sa kahoy, 5 mm sa bakal, at 15 mm sa PVC or aluminum, no? Yun. Pero syempre kailangan guys, kapag gagamitin mo to sa ibang material na hindi kahoy, kailangan gumamit ka ng specific na blades. And kaya niya rin mag-bevel ng 0 to 45 degrees. So yun yung mga specifications niya at yun yung kanyang box. Nakita nyo naman. Okay, let's look at the features ng Black & Decker na Jigsaw na ito. So first of all guys, ang una ko napansin sa kanya is yung kanyang weight. So hindi siya ganun kabigat. It's actually lighter than most jigsaws. And that's good. For me, gusto ko talaga yung mga tools na magaan kasi mas madali silang gamitin, mas madaling kontrolin. Now, ang bentahe ng Black & Decker ay yung kanyang blade, yung nalagyan niya ng blade. Kasi this jigsaw, pwede siyang gumamit ng both T-shank and U-shank blades. Yung mga jigsaw na iba ngayon, ang nagagamit lang nila is either T-shank lang or U-shank. But this one can use both. So, advantage yan guys. Halimbawa, meron kang lumang jigsaw na puro T-shank, tapos yung jigsaw na yung sira na, pero ang dami pang blade na T-shank, ang gagawin mo, tapon mo na? Hindi. Huwag mo tatapon kasi pwede mo pa yung gamitin with this new Black & Decker tool. And, madali lang siya. It's a quick blade changer lang guys. Meron lang siyang parang paddle dito or tinataas lang yan. Ayan. And then, pasok mo lang yung blade. And then lock it down. Tapos check mo lang para hindi siya gumalaw. So that's a U-shank blade. Lagyan natin yung T-shank. Ito yung T-shank blade na kasama. So ipasok mo lang. Ayan. So no problem guys. So no problem siya for both U-shank and T-shank blades. Another function niya is yung tinatawag na pendulum or orbital action. Ito na yun. Nakita niyo ito. So meron siyang tatlong settings for orbital action. So like nung in-explain ko doon sa akin jigsaw vlog, yung orbital action is yung imbis na taas baba lang yung galaw ng blade, gumaganong-ganon din siya. Forward, reverse din siya para mas mabilis yung putol
Usually ginagamit na sa mga construction, yung mga rough cuts, ganon. Ako hindi ko gano'ng ginagamit yung orbital action na yan. But, of course, mas maganda na meron ka pag kailangan mo. And, sabi ko nga sa inyo, meron siyang variable speed sa trigger niya. And of course, meron siyang trigger lock. So, para pwede mo siyang gamitin, bitawan mo lang. Tapos guys, pwede rin siya i-bevel yung kanyang shoe by adjusting. Ito, meron dalawang screw dito na luwagan mo lang tapos pwede mo siyang i-adjust. Personally, hindi ko gusto yung ganyang sistema. I would like na sana quick release na lang. Sana meron lock or iniikot na lang na gano'n na pwede mo siyang gano'n. But, of course, sa design niya ng tool. Maybe next time kapag gumawa ng bagong Jigsaw yung Black & Decker, i-consider nila yon. But again, this is very secure kasi kailangan pa ng tool para i-bevel siya, no? Meron din pala siyang blower para i-blow yung dust paalis dun sa yung pinuputol para makita mo yung cut line. And of course, meron siyang kabitan ng vacuum para mahigop yung sawdust ng inyong pinuputol. So, now, test natin yung kanyang vibration. Kasi napaka-importante sa akin ang vibration ng isang jigsaw. Okay guys, test natin kung gaano ka-vibrate ang jigsaw na ito. That's not actually bad. May mas malubha pa dyan. Okay, so, yeah, may vibration siya. Hindi maiwasan yon talaga. So, merong konting vibrations. Talagang gumagalaw siya. Nakita nyo naman. Yung ibang jigsaw kapag maganda, kapag hindi na kailangan naman, kapag maganda yung kanyang vibration control, hindi siya halos gagalaw. Pero yung gumalaw ng konti, pero hindi siya ganun kasama. Meron talagang mga mas matitindi pa rito. Yung dati kong jigsaw na luma na U-shank blade pa, is sobra yung vibration. Pag pinandar mo ng gano'n, lilipad yan sa kabilang bahagi ng mesa. So this one, mas maganda yung vibration na kaysa doon. But, again, it could have been better, no? However, let's remember that Black & Decker is a DIY tool, no? So, ano siya, it's mainly for homeowners and DIYers, no? It's not built for serious professional woodworkers. So now guys, test natin yung kanyang cutting ability. Meron akong ditong palutsina na wood and let's try to cut that. So ito, walang orbital action. That was fast. So mabilis siya mag-cut. Try natin na may orbital action. Mas mabilis, pero kung makapansin nyo guys, mas marumi yung cut niya. Ayan o, ang dumi. Unlike kapag walang orbital action, mas pino, mas smooth yung kanyang cut. So talagang hindi ako gumagamit ng orbital action. Always lang yung naka-zero lang lagi yan. Kasi mas gusto ko yung malinis yung cut, no? Okay lang kahit medyo mabagal, basta malinis yung cut. Now guys, try naman natin sa hardwood. This is 2x2 na hardwood. Hindi ko alam kung anong hardwood to, pero matigas to. Mas matigas kaysa doon sa palutsina. Subukan natin ngayon guys. So medyo mas matagal siya magputol ng hardwood kaysa sa palutsina. Let's try orbital action dyan. Mas mabilis yung orbital action, kaso yun nga lang, mas marumi yung kanyang cut. So that's good. Pero of course guys, gagamit ka ng jigsaw para sa mga curve cuts, di ba? So let's try that with this one. So this is 1/2 marine plywood. Tingnan natin kung gaano siya kagandang gumawa ng mga curves. Okay, naka-orbital action siya.
So, patayin ko muna orbital action para mas malinis yung kanyang cut. That is actually pretty good. So, yeah, maganda yung performance niya pagdating sa curves on plywood, no? So, ngayon guys, try natin gumawa ng curve sa 1-inch mahogany. There's a test, actually. So, medyo mabagal, but still, it can do the job. And, malinis yung cut. So, good job, Black & Decker Jigsaw. You did really well today. So, maganda yung performance. And that's really the, that's the goal, di ba guys? So, makita niyo yung kanyang performance using plywood, using hardwood. Okay lang siya guys. Pwede siyang gamitin. Okay guys, so ano masasabi ko sa jigsaw na to? Well, it's a good jigsaw actually. It's a very decent jigsaw. Designed siya for DIYers and semi-professionals, no? Yung mga weekend warriors na yung pambahay lang, kumbaga. So, it's designed for those kinds of people, no? Ganun naman talaga yung kinikater ng Black & Decker. They are more on DIYers and for home use. Okay? So, yeah, this is actually perfect para sa mga nagsisimula pa lang woodworking. Or gusto lang ng jigsaw sa bahay, no? Pag kailangan magputol ng plywood, ayaw na nila maglagare, okay? So, or paluchina or any kind of wood, no? Kaya naman yung putulin any kind of wood. Medyo mabagal lang sa hardwood. However, it excels in plywood and in softwood. So, I think that's perfect na para sa mga homeowners, no? Now, kung ako, ang downside lang siguro niya is yung kanyang, blade changer niya, guys. Hindi ko gusto yung kanyang switch, ito. So, medyo clunky. Ito. Tsaka gawa siya sa plastic. Hard plastic, guys, ha? Hindi yung putsi-putsing plastic, okay? But it's hard plastic naman. Makunat naman siya, but it's still plastic, guys. So, maybe next time, Black & Decker, kapag improve nyo na yung tool na ito, medyo palitan nyo siguro siya ng metal, di ba? Or pwede rin yung plastic, pero siguro iba nyo yung design. Kasi ewan ko, parang feeling ko, hindi ganun kaganda yung design, no? But, still guys, it works naman guys, it works well. I think matibay naman siya, tatagal naman talaga yung kanyang pagkakagawa. So that's my only siguro negative thoughts dito sa Black & Decker Jigsaw. Overall, it's an impressive jigsaw. It's worth the price. So yeah, it's highly recommended. So guys, next naman is ito, yung 1/3 sheet sander na Black & Decker. And that is model KA300. So, that's 135 watts, 1/3 sheet sander. So, nakalagay sa kanya is 1/3 na sheet sander. Kung hahatiin mo yung isang buong liha, tatlong piraso, 1/3, kasyang-kasya sa kanya yun, no, guys? So, ano masabi ko dito? Testingin natin, guys, yung kanyang vibration. Kasi alam niyo gumamit ng sander. Hindi ko na kailangan explain sa inyo, hindi ko na kailangan pakita sa inyo. So, pakita ko na sa inyo kayong vibration kapag ginagamit. Yup, as expected, malakas yung kanyang vibration. Sa lakas ng vibration niya, nahugot niya yung plug. Okay. Ayan. But that's expected guys, kasi this is an orbital sander, so talagang gumagamit siya ng vibration para magliha, no?
But still guys, I like it because it's light. Tapos meron siyang grip sa harap. So pwede mo siyang gamitin ng dalawang kamay to make it more stable. At pwede mo siyang hawakan sa taas like that. So mas komportable ako pag dito ko hinahawakan yung mga sanders kasi mas less yung vibration. Pag dito kasi medyo ma-vibrate ng konti. So hinahawakan ko sila lagi sa taas. And that's possible with this tool, no? Tapos guys, yung papalitan mo siya yung sandpaper niya using hooks like this. So may lock lang siya, naka-hook lang dito sa magkabilang bahagi yung liha. And that's good kasi pwede ka na sa kanyang gumamit ng ordinary na sandpaper. Hindi na kailangan ng mga special na velcro sandpaper, no? So just ordinary sandpaper lang. Bumili ka lang ng mga isang sheet, mga ganito, yan. Tapos putulin mo lang. And pwede na sa kanya yon. Butasin mo lang para meron siyang vacuum suction pa rin. And that's good kasi meron siyang vacuum port dito. So that is compatible with a Black & Decker vacuum or any kind of vacuum, guys. So pwede yan. Kaya no dust or less dust pag ginagamit mo yung sander na ito. So my thoughts about this, guys, it's a decent sander, no? It's a sander. Hindi naman sander, it's not that complicated. Hindi sila complicated na mga tools, no? You can use them very easily. So hindi na kailangan ng mga techniques or anything. So yeah, it's a good tool. So it's a good investment. Malaki yung kanyang surface area. So pwede mo siyang gamitin na mabilis para lihain yung malalaking plywood na malaki. Mas madali mo siyang maililiha using this kasi malaki yung kanyang surface area kasi doon sa mga 1/4 na sheet sander, no, or yung mga random orbital sander, no. Tapos guys, yun nga, pwede mo siyang comfortable siya kahit sa wall pwede mong gamitin, comfortable siyang hawakan, 'di ba? Tapos meron nga siyang grip para dalawang kamay, or pwede rin ganyan para sa wall. So it's very easy to use, guys. Okay guys, so kung interesado kayo sa dalawang tools na ito, pwede mo silang i-check or pwede mo silang bilhin sa Black & Decker flagship store sa Lazada. So, ang cost ng tool na to, yung Jigsaw is 3,499.75 yung kanyang SRP at yung sander naman is 3,599.75 yung kanyang SRP. So, total, it's almost 7,000 pesos kung dalawa silang bibilin. However, guys, merong promo ang Black & Decker Philippines sa kanilang flagship store sa Lazada. And that is what we call the Black & Decker Woodworking Combo Kit. So, dalawa na siya. Meron ka ng sander at meron ka ng jigsaw at meron ka ng sander for only 5,000 pesos. So, may savings ka ng 2,000 pesos. Ang laki ng bagay yun, guys. So, malaking savings yung 5,000 pesos. So, check nyo na yun sa Black & Decker flagship store sa Lazada. Nasa baba, guys, yung link ng mismong product na sinasabi ko, yung woodworking combo kita sa description. Nandyan din yung link ng flagship store sa Lazada na pwede mo i-check yung kanilang mga ibang products, no? And guys, available din ang Black & Decker tools sa ating mga suking hardware, sa Ace Hardware, Handyman, Wilcon Depot, at of course, True Value, no? So, yun. So, pwede mo sila i-check sa mga tindahan na yan. Okay guys, so thank you so much again for watching, no? Salamat sa inyong panonood. Malapit na tayo mag 4,000 subscribers. Next naman is 15,000 yung ating target. So, sana matupad na yun, okay? So again guys, thank you so much. Maraming salamat sa inyong panonood. At again, kung hindi pa kayo nag-subscribe, pa-subscribe naman guys, no? Sige na, para naman maka 15,000 na ako ba? Okay, so again guys, this is Eugene from 119 Workshop. I'll see you guys next time. Adios.